Good day everyone! Welcome to another episode of Josie's Kitchen. And tulad nga ng pinangako ko, diba? Meron tayong mga special guests from time to time na magtuturo sa atin. Mga mommies, mga beshies at mga daddies. And today is very special kasi first daddy guest natin ngayon. And very excited ako. Naisipan ko kung sino talaga una. Pero ito talaga, siya talaga yung naisip ko. Dahil na rin sa mga postings na mga nakikita ko sa social media account niya. Ito po ay kapatid ko sa larangan ng pagbablog at pagbablog. Ladies and gentlemen, the one and only, si Daddy Ian Gonzaga! Thank you! Oh my God! Madaldal. Paano kaya mangyayari sa episode na to? At eto pa! Meron pa tayong bonus. Mommies, besties, and daddies, may bonus tayo ulit ngayon, kundi si Ate Aya! Yung mga ate! Yes. So, madaldal. Hindi ko alam kung ano mangyayari. Mas madaldal to. So, Daddy Ion, ano yung ituturo? The last time kasi, we had Mommy Rax, yung wife ni Daddy Ion. Nagturo siya sa atin ng napakasarap na pwedeng pang negosyo na ube cheesecake cupcake. Oh my God, talagang maraming salamat. Natuto ako. May bago na nakakain ng mga bisita dito sa Josie's Kitchen. Ngayon naman, Daddy Ion, ano yung ituturo mo sa mga viewers, sa akin at sa mga viewers natin? Ngayon, another twist ang i-introduce natin. Ano to? Ang tawag dito, cheese crinkles. Cheese Crinkles! Siguro pamilya silang lahat sa chocolate crinkles kasi yun yung madalas natin nakikita. Of course! Yun yung madalas na bibili. Yes! Oo. Cheese Crinkles. Cheese crinkles. Siguro hindi pa karamihan na nakakasinig sa recipe na to. Pero kasi alam mo, nakita ko na yung pinost mo eh. Ngayon, mapapatunayan natin kung tama yung pinost Tama yung pinost mo. Di ba? Kung talagang masarap. And para sa mga mommies, beshies, ates at mga daddies, ito ulit ay pwede pong pang negosyo. Tama? Yes, pwedeng pwede. Papakita namin sa inyo kung gaano kadali yan. Gaano kadali. Gagawin sa bahay. At yung mga ingredients natin, hindi complicated. Yes. Madaling kunin. Miski mga daddies, masusundan kung paano gawin ito. Daddy nga eh, di ba? With the help of ate. So, ready na ba kayo? Dahil ready na kaming ituro sa inyo ang Cheese Crinkles! Okay, Mami Josie, Ate Aya, let's begin. Let's introduce kung ano yung mga kailangan natin ingredients for these cheese crinkles. Okay. We have 2 eggs, 2 eggs and then 2 cups of flour, some grated cheese, grated cheddar cheese, and some sugar, cups of sugar, icing sugar just for dusting, Just for dusting. and then we have the baking powder, Baking powder. and the butter, and then lastly the vanilla essence. So, talagang simple. Simple. Ang pinaka-importante, actually parang ito yung mga makikita mong ingredients, Daddy Ion, sa mga iba pa nating mga ginagawa. Oo, Ang kaibahan is yung procedure kung paano gawin. yun nga. Diba? Yun nga. So, So, naku, tumitig, huwag kayong kumurap sa gagawin ni Daddy Ion. Alina kayo. we'll start with the butter. Ilagay na natin siya sa mixer. Okay, tapos lagyan natin ng ating sugar. What's that, ate? You have to scrape the sides of the Remember bowl. that you always need to scrape the sides so that your batter or whatever you're gonna bake is going to be good and perfect. Yeah, and you have to Don't make scrape the sure. sides, then it will be sayang. Sayang, tama. You have to make sure that the sugar blends really well with the butter, Yeah. hindi siya crystallize. Tapos pag okay na yung blend ng sugar and the butter, we have to put the 2 eggs. And we now have to add the cheese to the mix. Bagay na bagay ito sa mga taong cheesy. Yeah. Katulad ko. Tulad nating lahat. Regular Crinkles. Alright. Remember it.
now let's mix the dry ingredients. Okay, now let's mix it to the wet ingredients. Daddy, kung makikita nila, medyo malapot talaga yung texture. Tama ba yung texture natin? Yes, dapat talaga maging malapot siya. As thick as possible. Okay, so tuloy lang natin yung pag-mix, no? Sige, Before we continue, again, let's scrape muna natin. Yeah. Side and Side bottom. and the bottom. Yan. Okay. Okay. Ayan na. So, ito na yung ating mixed batter for the cheese crinkles. Pero, para mas maging masarap yung palalabasan, kailangan natin siya ilagay sa freezer or sa ref overnight. Yun yung tinry namin. At yun yung tinuro sa akin ng asawa ko. Oo, mas masarap talaga siya pag Mas overnight. masarap siya pag overnight. Yes. Wow. But not just put it there. Kailangan airtight yung covering. So, you can use this cling wrapper para Kailangan daw mahigpit talaga yung hindi mapapasukan ng hangin. Daddy Ayon, bakit kailangan overnight? Hindi ba pwedeng mga, let's say, 2 hours lang siyang i-chill, 4 hours? Kasi meron akong ibang nakikita sa mga videos nila, mga ganun lang, 2, 4, 6 hours, mga ganun. Bakit kaya overnight mas okay? Yung crinkles, nakita mo na pas mo yung mga crust. Yes! So, para mas maganda yung kalabasan ng crust, you have to put it there at least minimum 4 hours or overnight. Ayan, Para overnight. So pagka meron tayong mga bisita the next day, gumawa ng timpla na tayo ng cheese sprinkles natin, gabi pa lang. Para the next day, pwede na natin lutuin. Tama! Ayun! So ngayon naman ay, dyan na kayo. Meron Halika. kukunin. So eto na po, yung nilagay ni Daddy Ayon sa ref na overnight siya. Okay? So again, huwag kayong kukurap kasi yung ingredients natin, kung makita nyo kanina, simple, pero yung process ng paggawa, kung ano yung step 1, step 2, step 3, yun ang importante nyo maintindihan. Okay? Exactly. Para So, buhay lang kailangan may proseso na yun. ay, Para mas maganda yung Ay, palalabasan. Di ba? so, eto na. Okay, Daddy Ayon, paano gagawin natin? So, buksan na natin yung ating ilagay sa freezer overnight. Ayan yun. Ito na siya. Okay? Very firm. Oo. Now, ang gagawin na natin is we will put, i-mold na natin siya into that crinkle shape gamit yung scooper. Okay, so Pag wala silang scooper, pwede silang gumamit ng kutsara, Daddy Ayon. I'll do the scoop, kutsara, yes. Pwede or din. minsan pwede rin yung mga improvised na maliliit na cups. So, kailangan nyo lang siyang bilugin para mas maging maganda rin yung kalabasan niya after bilugin. Tapos, Ate Aya can do the honors. You have to dip it sa ating icing sugar. Icing sugar powder. Yes. Pwede mong single roll, pwedeng double roll, depende sa preference nyo ng sweetness. And then after that, you put that on the tray. Usually yung recipe natin na ganito, mga ilang pirasong crinkles ang pwedeng magawa. Okay. Base dito sa laki ng aming roll, siguro 15 to 20 crinkles ang magagawa natin. Alright. So, Okay. depende So, sa size. Sa size, depende sa size. Yes. So, binigyan natin ingredients. And it's also important na mayroong social distancing sila sa tray. Kasi, mag-i-expand pa siya eh. So, kailangan hindi dikit-dikitin. Otherwise, magsasama-sama sila. Ang galing mo, Daddy Ayon! Napasok sa social distancing! Exactly. Ayan. Thank you, ate. And now we're going to put this in the oven. Yes, under 180 degrees and for 10 to 12 minutes now. Ay, mabilis 10 to lang 12 pala to! minutes. Nakbali na kayo! Yes, let's go. Ate, do your honors. Actually, ngayong summer, mas magandang bonding moments ang baking. Kaya, nagpaturo ako sa asawa ko kung paano mag-bake. Kasi, tignan mo, look at her, how engaged she is. Diba? So, it will, develop your relationship even stronger. Right, ate? Yeah. Yes, sir. And kids, if you're watching, this is so easy to make and it's so fun.
A few moments later. So, Daddy Ayon, ito na yung first batch natin. Yes, ito na nga, Josie, no? So, if you can see, kaya natin kinailangan ng social distancing kanina is kasi lalaki talaga siya, mag-expand siya sa tray. So, ayun din yung naging resulta niya. So, tama-tama lang yung spacing base dun sa laki ng ginol natin kanina. And you can see the sugar is not really too much, katulad nung nakita natin kanina habang ano pa siya. Kasi nag-expand. Nag-expand, so nag-crack siya. And ganito talaga yung kulay niya kasi it's just cheese, plain cheese. So, yeah. Crispy siya sa labas. Pwede ko bang pakita sa kanila kung ayan. Yan po, oh. Naku, ito sa mga mahihilig sa Crinkles. Ayan na po, ladies and gentlemen. Ito na yung finished product natin. So, medyo tatlong salang tayo kanina sa oven. So, sabi natin kanina yung recipe na tinuro ni Daddy Ayon kanina sa atin can make 15 to 20 pieces. Pero po pwede pang mas madami. Oo. Depende dun sa laki ng iluho. Laki nung ginawa yung una. Laki nung ginawa ko eh. Pero nakalampas tayo ng 20. Yes, lampas pa rin ng 20. Yeah. So, ibig sabihin, kapag gusto nyo inegosyo, syempre, pare-pareho lang siya na size, medyo bulinggit ng konti, mas madami pa magagawa yung ating recipe na ginawa kanina, diba? Yes. So, po pwede na natin tikman. Yeah. Ate Aya. But before that, you were saying something about your secret ingredient. Bakit masarap palagi yung binibake ni Mommy Rax at saka ni Daddy Ayon? Would you like to share it to everyone? Because we have a secret ingredient, and that is drum roll, please. Love! So kapag nagluluto si Mommy tsaka si Daddy, full of love. Kaya palaging masarap. Yeah, yes. Okay, ayan ha. Tandaan nyo. If you will do something, you will cook something for your family, for your loved ones, kailangan daw punong-puno na. Okay, so tikman na natin. Alright. Ito yung cheese crinkle. Cheese Crinkles. Also known as Oh my God! fresh. So ito kakaiba. Ayan o. At saka if you notice on the side, it's chewy. When you bite it, it's chewy, soft on the inside, and crunchy on the outside. Naku naman! Panalo! Pwedeng yung negosyo. Mga mommies, beshies, daddies, and mga ate, pwedeng inegosyo talaga. Yung mga ingredients na ginamit natin, hindi siya mahirap hanapin. You can find in any groceries. Tumutok ba kayo? Kasi yung ingredients, kanina sabi nga natin, madaling hanapin. Pero yung proseso ng paggawa, kung ano yung unang imimix, hindi siya pwedeng all together. Diba? So, kailangan yung maunang matunaw, then susunod mo si ganito, susunod ganyan. Kaya perfect. Ayan o, crispy sa labas, soft sa loob. Oh my! Magugustuhan nyo talaga. Chewy on the sides. Ayun pa rin chewy. Nakalimutan ko. And guys, remember if the food is so masarap, that means it has a secret ingredient that is love. Welcome to Aya's Kitchen na ito. Mag-change na po tayo next time. Welcome to the episode of Aya and Josie's Kitchen. Diba? Tama ba ate? Ayan, basta may natutunan tayo ngayon ha. Masarap ang food kapag ito ay ginawa with love. As per Ate Aya. Palagay ko ang bahay ni Aya ay punong-puno ng pagmahal. Binalot po ni Mommy Rax and Daddy Aya. It's always important to communicate natin. While you're doing stuffs, while you serve them with food, you tell them why you're doing it. Yeah. Very nice. Very nice. So ngayon, ang pribilehiyo na makasama ang unang daddy guest natin, kasama ang ating pangalawang ate nandito. Pangalawa na niya. Kasi yung nakaraan, nagpakitang giras din siya ng napakasarap na ube cheesecake. Naku naman, medyo nawala din ako sa hulog noon, di ba? Ako kasi ay cheese person, kaya talagang super love ko itong mga shinare ng Gonzaga family sa atin. Again, pang negosyo ko. Maraming salamat. Daddy Ayon sa pagpapaunlak. Alam ko very busy. Don't forget po, ladies and gentlemen, kapag meron pa kayong suggestion na gusto nyo isama, incorporate sa mga shinare natin na recipe, mag-comment lang po tayo sa video na ito at para ma-share natin sa marami pang mommies, beshies, daddies, and of course, ates. Don't forget, subscribe na po tayo. Love Josie, ang Twitter, Instagram, and Facebook account natin, Love
Josie. Ang goal natin na maituro kung ano man ang mga recipe ng mga mommies, daddies, and beshies natin sa kanilang mga kanya-kanyang kusina. Nako, unti-unti na unveil. Nagiging totoo talaga siya. Kaya happy si Mommy Josie. My name is Josie again, and you can always call me Mommy Josie. Yay! Bye! Thank you so much.